Yes, welcome back to my YouTube channel, Scorpio 16 mga kapatid, mga ka-Scorpio. Ngayong Friday po, tayo po ay magta-transfer nung tanim natin na sili gamit po yung coco peat tsaka yung lupa na merong tubig na galing sa gawaan ng uling. Tara po, sawahan niyo po ako sa pag-transfer ng tanim ko na sili. Tara po. So, ito po mga kapatid, mga ka-Scorpio, yung coco peat na binabanggit ko sa inyo, no? So, ihalo natin yan doon sa lupa na may juice ng lutuan ng uling. Tara ba?
So yan po mga kapatid, mga ka-Scorpio, tapos na po nating i-transfer yung tanim natin na sili. So salamat po sa inyo, walang sawang pagsubaybay sa aking YouTube channel Scorpio 16. At napansin nyo po yung sa nating alaga dyan, tanim pa tayo rito ng palaya. So ingat po tayo lahat lagi mga kapatid, mga ka-Scorpio. God bless us all. Mabalos po, bye bye po.